sa Surigao, palutang-lutang. This is the second time na yung cocaine pinalulutang sa dagat ng Yung cocaine na yan, awang ko, baka hindi puro speculation lang tayo hanggat wala tayo talagang comprehensive investigation. Pero hindi po ba yun alarming? Sunod-sunod po yan nangyayari na yan, pinapalutang ang mga bloke-bloke. Alarming yan kung drum-drum ng shabu yung lumulutang. Dahil alam natin, sabi ng PDEA, only 2% of the drug users in the Philippines are into cocaine. 98% ay shabu. So 2% lang makinabang dyan. Hindi yan gano'ng alarming. Disgrasya lang yan. Shipment yan papunta dito or what. Basta kung shabu yan, lumulutang yan. Maalarma tayo.